mas pinainit Wala siyang kwenta ka ba? at mas pag-uusapan. Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi, Kabisyo! It's me, DJ Rakitera, and welcome to the program Top Secrets. Ang programa kung saan pwede ka makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. Ito ang programang hindi ka huhusgahan, bagos ikaw ay pakikinggan. Kapiling si DJ Rakitera, ang inyong basa princess. At meron na nga po tayong caller sa kabilang linya. Hello, magandang gabi sa'yo. Hello? Hello po. Magandang gabi. Magandang gabi po. Pwedeng malaman kung anong alias na gagamitin mo? Jen na lang po. Pakiulit? Jen. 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 G-O-H-N. G-O... O-H-N. John. Jen po. G-O-H-N. Opo. So, John. O John. Jen. Ikaw, niluluto mo na ako kung paano kita tatawagin, ha? Yung totoo, John o John? Jen. O, John. Okay. John, ilang taong ka na? 23. 23. John, yung totoo, nasan ka ba ngayong lupalop? Ba't parang ang daming maligas-gas dyan sa paligid mo? Nasa QC ako. Nasa QC ka. Nasa labas ka ba ng bahay ninyo? Naka-duty ako. Naka-duty ka. Hulaan ko anong trabaho mo. Yes po. Anong yes agad? Wala pa nga akong hinuhula eh. Ikaw ba yung tipo ng taong rumoronda? Parang gano'n na rin po. Parang ganon na. Rumoronda. Tinitingnan mo ba kung may kaguluhan sa paligid? Opo. Okay. Sige, parang ganun yung trabaho na meron ka. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa, ha? John, 23, from Quezon City. Ano ang top secret mo? Top secret ko po is parang hindi ko alam kung anong hindi ko masabi na na hindi pa ako nakamove sa ex ko. Ang top secret mo ay naka-move on ka na sa ex mo o hindi ka pa nakaka-move on sa ex mo? Hindi pa. Hindi ka pa nakaka-move on sa kanya. Ilang taon ang itinagal ng relasyon ninyo ng ex mo? 3 years. 3 years. Kailan kayo nag-break? 2022. 2022. So, 2 taon na halos ang lumipas, di ka pa rin nakaka-move on. Opo. Anong dahilan ng paghihiwalay ninyo? Study first. Sa part niya o sa part mo? Sa part ng girl. Okay. Etong si girl, anong kursong kinukuha? Edok. Education. Sinong nakipaghiwalay, siya o ikaw? I think siya na yung humiwalay. Si John na yung humiwalay. Kasi weak network connection na siya. Connection lost. Hello, John? Hello. Sinong nakipaghiwalay? Ikaw o si girl? Yung girl. Yung girl. Hindi ka ba ready nung time na nakikipaghiwalay siya sa'yo? Maayos ba ang relasyon ninyo bago siya makipaghiwalay sa'yo? Kakatapos lang ng anniversary namin.
Wala ka namang napansin sa kanya na, uy, nanlalamig na siya, kakaiba na yung kinikilos niya. May nararamdaman ako, pero binabaliwala ako that time kasi sabi ko okay naman kami. Tapos kakagaling din naman namin sa gala. Tapos nag-road trip pa kami. So binaliwala mo lang yung napapansin mong pagbabago sa ugali niya hanggang sa Kasi isang araw sinabi niya na lang sa'yo na maghiwalay na lang kayo, ganun ba yon? hindi naman, pinapunta niya ako dun sa boarding house niya. Mhm. Then, dun niya namin na stop muna daw kami. Tapos, ganito. Kasi sa family niya kasi parang hindi ako tanggap ng family niya. Natanong mo ba kung bakit hindi ka tanggap ng pamilya niya? Ramdam mo ba na Kasi that time wala pa akong trabaho that time. wala ka pang trabaho nung time na yon? So, kasi isip ko nun, basketball, tambay, barkada. Pero, Siyempre, estudyante ako nun eh. mhm. Nakagraduate ka na ba? Oo. Undergraduate ako, second year college. Pero may plano ka pang ipagpatuloy yung pag-aaral mo. Nag-iipon pa lang ako. Nag-iipon pa. Pero ngayon may trabaho ka, tama? Yes. Ayan. Siya ba ang nagtulak sa'yo para makapagtrabaho ka, makahanap ka ng trabaho? Hindi. Sarili mo Ginawa dong ko kagustuhan. Yung work, ginawa kong way para ilibang yung sarili ko sa ibang bagay. Mhm. Para din basta parang yung work ginawa ko lang na libangan tapos para makalayo-layo sa kanya. Yung iba, nagtatrabaho para magkaroon ng pera. Pero ikaw, gusto mo lang talaga na malibang ka kahit papaano para hindi mo masyadong maramdaman yung sakit na naidulot ng breakup ninyong dalawa. Tama ba? Yes. Ngayon ba ay nagpaparamdam pa siya sa'yo o ikaw yung nagpaparamdam sa kanya? For now kasi ini-stock ko lang yung mga niya, ganon. Pero, I try to reach, kaso nga lang, ibang yung sumasagot. Ano? Kumbaga, mini-message mo siya sa account niya o tinitext mo ba siya? Mini-message. Mini-message mo siya, tapos ibang lalaki yung sumasagot dun sa account niya? Yes. Sino naman tong lalaking to? Yun yung nung time kasi na nakipag-iwalay siya, may nagsasabi din sa akin na may nakakasama siya. Pero yun yung binabaliwala ka. So may Ako naniniwala sa sinasabi. may mga tao sa paligid mo na nagsasabing may lalaki siya, pero binabaliwala mo lang dahil nga naniniwala ka na mahal ka naman niya. Kasi yung tiwala ko 100% eh. O ngayong ibang lalaki yung nagre-reply sa'yo kapag chinachat mo siya, anong nararamdaman mo? Sakit. Siyempre kasi di niya man lang sinabi sa akin yung totoo. Ano bang meron dito sa babaeng to na nagpapa-hold on pa rin sa'yo hanggang ngayon? Siya simple lang naman kasi yung babaeng yun eh. Kasi childhood friend kami tapos simula elementary hanggang college. Tapos siya yung laging kasama ko kapag may dayo kami tapos may liga. Dayo ng laro ng basketball? Yes po. Kumbaga, cheerleader siya, ganon. Opo. Maganda ba siya? Maganda. Okay. Ano bang hinahanap mo ngayon sa babae? Siya pa rin. Yung kontento lang sa anong meron siya tapos
Tanggap. Tanggap ka. Oo. Okay. So, naghahanap ka ng babaeng kontento siya kung anong meron siya at tanggap ka. Okay lang kahit tsaka? Hindi naman tsura yung mamahalin eh. Ay, wow. O, sige. Meron na kami lalabas na babae dito, ha? Okay lang na mahalin mata? Charot lang, Darot. Jan, Yes po. sa unang pagkakataon dito sa programang Top Secrets, bibigyan kita ng pagkakataon para manawagan sa lahat ng mga babaeng single na nakikinig ngayon na kontakin ka. Naghahanap ka ba ngayon ng jojowahin? Grabe naman po ako kontakin. Hindi naman ikaw agad kukontakin. Alam nga naman sabihin mo yung phone number mo dito. Ako muna syempre yung kukontakin. Tapos tsaka ako ipapasa sa'yo. Titignan ko muna kung pasok dun sa standards sa sinabi mo kanina. Ano, gusto mo ba? Ayaw mo? Siyempre gusto. O, tingnan mo ang landi-landi mo talaga. Sino ba nga ayaw? Alam mo, parang pakiramdam ko naman, alam mo yung gusto mo. It's just that, nandun ka lang sa parte na hindi kasi natuldukan yung iyo eh. Tsaka meron kayong tipong, sana sinabi na lang kasi niya na meron siyang iba para at least mas madali sa'yo yung pag-move on. Diba? Hindi yung parang umasa ka bigla na pagkatapos niya ng pag-aaral tsaka magiging kayo. Baka hanggang ngayon umaasa ka pa rin sa ganun. Tama ba? O hindi na? Dati umasa ako kasi yung 3 years na yun, pinahalagaan ko yun. Parang sabi ko, sayang naman yung pinagsamahan natin. To be honest, muntik na ako mag-suicide dahil din. Anong pumigil sa'yo? Yung family ko, tapos yung pangarap ko. Ano bang pangarap mo? Yung may simpleng buhay, yung tupad ko yung pangarap ng parents ko, tapos yung mga kapatid ko. Matupad mo yung mga pangarap nila? Kasi gusto nila ng sariling bahay. So gusto mo makaipon ng pera para may pampatayo kayo ng sarili niyong bahay. Yes po, ma'am. Okay. O, sige. Anong gusto mo? Manawagan ka sa mga kabisyo nating single dyan? O mag-focus ka na sa trabaho mo ngayon? Pwede naman manawagan. Ay, talagang ginadji siya manawagan. O, sige na, go. Di naman siguro masama kung mag-open ako, di ba? Oo nga, ito na nga eh. Ito naman eh. Sige na, manawagan ka na ngayon kasi ilang minuto na lang magsasara na yung tindahan natin. Go! Ano po ba sasabihin ko? E di sabihin mo, para sa mga babae dyan, ng mga single, kung gusto nyo ng katulad ko, PM nyo lang si DJ Rocky, siya na magbibigay ng number sa inyo, ganun. Yes. Sige po. Good evening, girls. PM nyo na lang si DJ Rocky. Okay na po ba? Wala kasi sinabi kung ano yung standards mo. Anong special na requirement mo. Parang hiring lang yan. Dapat kapag yung may job description, ganun. Sa babae naman, wala naman akong pinipili. Basta alam mo kung pares kami, fit to work kami sa isa't isa. Okay sa akin. Okay, sige. Okay na yon, Jan? Yes po, Ma'am Rocky. O yan basta loyal kayo, basta simple lang kayo, kontento kayo, marunong kayo makontento, pwede na kayo dyan, kahit tsaka kayo. Ayan Grabe naman sa tsaka. Sabi mo kanina, okay lang kahit tsaka. Ito talaga. Binigyan ka na ng pagkakataon eh.
Sino ba yung gusto mo na parang simple lang na babae? Sige, magbigay ka ng artista na parang medyo gusto mo na parang maging jowa mo. Yung okay na yun, kahit siya. Oo, okay na yun. Kahit tsaka, basta may pera. Oh. Charot lang, may darot. Anyway, John, thank you for calling. At sana kahit papaano, gumaan-gaan naman yung nararamdaman mo. Okay ba tayo doon? Opo. Ayan, ingat ka palagi. Good night and goodbye. Bye. Thank you po, bye. Aba, may nag-PM agad sa akin dito. Sabi, hello po. Baka pwede pong makuha ang number ni John. Ay! Grabe naman. Huy! Hindi tayo nag-match ng mga ano natin dito. Ginawa lang natin yun kasi naaawa ako kay John. But anyway, pag mga bagets pa rin pala. Kapag bagets talaga ang isang tao, minsan ang tanging naiisip lang niya yung pagmamahal niya dun sa isang tao na nasayang. Pero kapag tumatanda kang, may isip mo na lang talaga paano ka magkakaroon ng marami pang pera. Ay, nako. Maraming salamat, Kabisyo. Bukas ulit magsama-sama tayo alas 9 ng gabi hanggang hating gabi dito sa station number 1, 80.7 Love Radio. This has been yours truly, DJ Raketera, para sa programang Top Secrets. Robust, di umaatras. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio! Basic!